Don't forget to subscribe and click the notification bell and like. I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better, girl, when I'm with you. She luminous so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life. So ayun guys, tuturo ko sa inyo kung paano magiging searchable ang inyong channel. Panoorin nyo ito ng buo. So yun guys, search muna natin yung youtube.com. Yan. Wait lang natin. Medyo mabagal yung net guys. Wait lang. So yan na. So punta tayo sa pinataas yan. Sa inyong YouTube channel. Then click nyo yung YouTube studio. So after nyo maklik yan, wait lang natin. Nag-loading. So yan, ganyan lalabas guys. After nyan sa baba, meron kayo makikitang setting. Yan. Pull natin. So yan guys, punta tayo sa pinakababa. Makikita nyo yung yan, yung setting. So click nyo and then ganyan lalabas. So yan, punta tayo sa channel. Yan lalabas guys. So ganito gagawin nyo guys. Yan, wait lang natin. Medyo nagloko. Wait natin guys. Wait lang. Pumunta siya sa ano eh. Yan. So after nyan guys, yan na makikita nyo. So makikita kayo dyang keyword. So click nyo yung keyword and ilagay nyo yung name nyo, yung inyong YouTube channel. Ilagay nyo dyan. Kaya nang bahala kung ilalagay yung YouTube channel nyo. Yan. So after nyan guys, type nyo lang. Wait, type lang natin. Kayo kung anong ilalagay yung keyword sa inyong YouTube channel. Pwedeng tutorial, pwedeng edit, or kung ano man. So yan, wait lang natin guys. Yan. So after nyan guys, tayo natin. So yung gagawin natin. So after nyan, nakita tayo sa pinakababang nakalagay save. I-click lang natin yan guys. So yan, nag-loading na siya. Yan na. Okay na yan guys. So after nyan, punta tayo sa ating YouTube apps. So pagpunta natin sa YouTube apps, wait natin. Sa may search, lagay natin yung ano natin, yung YouTube channel natin. Sensya na guys, medyo mabagal yung net. Yan, wait lang natin. So after nyan, nakita na guys, nasa unahan na siya agad. So yan, hindi nyo na makikita na searchable ang inyong channel. So guys, I hope na may natutunan kayo. I-click nyo lang ang subscribe button and notification bell para mas maging update kayo sa ating mga gagawing video. Maraming salamat, kaibigan.